Good morning, miss. I will compliment. Miss, I saw Thamoi. I can't do it. Miss, I thought of one day also. Mappa Masjida scholarship from the Tamala Chapel. Miss, I 90.6% salary. 90.6%. Yes, miss. Police Money, miss. Nang number po sabra. Kada dito na. Yuri ka pra. Happy na miss. Adi tulu biri kwata na kayo. Adi sabra yun. Ayaw mo na sabi ko, miss. Ama sabra ba? Hoy. Adi namin di kayo gawin. Ay gini, sana ko ito, miss. Sana ko ay. Hoy. Ay ito niya. Miss Leela. Miss Leela. Miss ay mushi kundagi. Mushi kundagi, aati kundagi ba? Hoy. Ina ba hindi? Miss, ay buto ko babae hindi. Ibuo to eh. Imadi ay nangamon ng idal ikisi ay. Oh, I'm sorry. Nang hindi ko na. Kada gini pino da. Hindi siya ko na ba? Roll number 2, miss. Phone number pero ay hindi. Ay usi sabi ko din na phone number na pa dito, miss. Nasagalit kasi. Lagi na kay Miss Haso ama tazake. Ano na ng phone ba ba? Hoy. Kung hindi phone ba ba ya rin na. Kani miss. Miss na niya. Nandi na magda. Sakasagong. Lagi na kay Miss Haso ama tazake. Ano na ng phone ba ba? Hoy. Kung hindi phone ba ba ya rin na. Kani miss. Miss na niya. Nandi na magda. Sakasagong na bayabang phone. At ang mamalay na niya. Online class ako na ba? Piyo ba? Miss, kung hindi class ko kasi Obi manong mo ito na lokong mo nung online class ko rin ay phone pa yun miss. O kung gusto yan, ang kakanya siya ay kung si Dele na pira. Kung si Dele na pira ay Ay paano ba miss? ay hindi ako si Dele pira. Wow! Ayaw na naniyo! Napakang na naniyo! Ano? Ha? Wow! Nang karakteriyo! Siya rin, mushi kundagi din. Ay! Ano din ang sarap, hoy? Mali sa. Ay! Nang sa! Ay, kung hindi sunod ko dasing, ang mati siya ka sino? Nalik pay ang kami na hay! Hoy sir. Oo! Nalik pay ang kami na! At ang mukhi mo, wala ko! Mali sir. Hoy! Ay, nagkakami! Wala ka sa ano to? Sari ka sa tiyan! Hoy! Sari ko ko! Sari ko ko! Usahan na to bro. Narinig ko! Kasi wala natin! Mr. Tico! Kasi nagkakalaan sa mga tabi na naman mo ikari. Kalas, pero narinig ko. Ano din? Wala na din eh! Ay! Sabi ko! Sabi ako ko eh! Sabi ko! Hindi ko wala ako ko na! Hindi ko mo na sila! Sabi nga sila na! Misa! Sir. Kaya lagi sir. Sabi ko no! Kariyo. ऐसे वजाना दी है Usahan na diya. इसमें दी सभी डाले हैं अभी हो इसमें किसी ने नहीं बताया मुझे ना पता चला ताकोमन शायद किसी ने अंकल है जो पा ऐसे शादी का बनी ना आपने तो वीर करो ना किसी शादी को कुछ है ना कहीं हम मुझे पूरा खराब कर दो है पूरा भी लोगों ने थैंक यू वेरी मच और उसे ना क्लास
ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯁ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯁꯦ Miss Leela 하이버다 Miss Leela Grandma 나는 당신을 이혼해 이만 삐켜봐 저기다 버리다가 상관이 타게 되어지 우와 하라보도록 해 우리 너무너무 thank you very much 당신은 난 클래스 들으러 मपासु जानदबा मचासु जानदबा मपा मचा चप मादरीने अदि मिस क्लास अमु यावरसे Miss Leela 하이버다 Miss Leela Grandma 나는 당신을 이혼해 이만 삐켜봐 저기다 버리다가 상관이 타게 되어지 Baba bisa sih, itu benar tuh. Ano? Nang sini kali bro. Naku tadi ba ini ba? Naku kopi ba ini ba? Baba na, ay mo nung ay kaba. Apa berupa ada lagi dua ikan dan oh jangan lupa ini tuh kali ini. Oi, nang ni nang saya ini nang ini nang ini. Wah, ada nang ini ba? Ay, ini sudah pun nang mana hari ini ba? Lagi apa? Mama tu ini macam mana? Ya, mana pun saya ini ko. Oi, kasih tahu bawa kita. Saya ni lagi saya yang macam mana saya cakap Baik, Baba. Kasih kalau mau buka ini. Mak ngauผมมาต้องมาปั่นแล้วก็ยังมาชี้เธอไปมาngauผมเลยหายวันนี้ไอ้หน้าบ้านในบ้านหน้าผมนี่หน้าบ้านงานถึงต้องตัวตาเยอะ Kemana jauh sih? Enggak lo. เยอะสิลงมาไอ้มวยมามีแล้วครับไอ้กาที่จังหวัดปะจังหวัดไอ้นามาละพอชาวเบี้ยฉันจะคุยกันนะรู้ไอ้ผิวมันก็หงตัวแก่นะหายเลยมันก็ยังไม่ทันละ Kemana ini? เฮ้ยผีเสียนะไอ้เราไม่ต้องจะพยายามรู้นะNung may hiyang nagbuot ng mudo, nung malagay sa inyo na, ayun na, hura na. Ako na yun, mga mga sa ilang na ito. So, Pia, naman ka tayo sa tayo na yung pamong nagaya hanggang eh. Kaya, dali, Nang ikakato, ay tingin na tayo. Kalo ako, ay ini, ay doon ka habang mo na, hay mo na yun ako. Ano mga kayo, habang mo na, ay tangkaya, parang tangkaya. Ano ba ito? Nung mga nga yung kayo kaya mo, hindi natin kayo sulam ka na eh. Mari, kanya ko yung hapi lang nila. Ano ko ko yung isa mo? Mawala nga sa inyo na mo, ano ka ba mo? Baba, matong ako ba tingnan eh? Ay di iba to, kasi tawo ko. Oh, mina mamay, masana hati ko, hay na namin pa nang wala ko ni. Sano, kalasan mo to ko. Number? Hay ni ko, kalasan mo. Mina kalasan mo na ni sa mo ya. Ado. Lupa di sini lang tapi over. Hay di mo na may sama sama sa to hay ko. Di mo na kayo di mo na ko. Kamu ni dia ni dulu deh. May biya ni ko. Sabi ni. Masih ko karam ko may mo.